Yes, hello mga subscribers. Muli, ito po si Moderno Camping 2. So, TST po, Travel Stroke Therapy, SP Stroke Patients. Ito po ang ating mga hawakan ngayon, mga pasyente. Samahan nyo kung sa akin travel, stroke therapy. So, sa lahat po ng mga sumusuporta, mga subscribers at patuloy na manood ng aking TST o Travel Stroke Therapy. Ito po ay ako po nagpapasalamat sa iyo, sa aking pong pamilya, sa aking mga kapatid, sa aking mga kaibigan, sa mga followers natin, mga subscribers natin, lahat-lahat po ay pinapasalamatan ko po kayong muli. So samahan niyo po ako muli sa aking travel stroke therapy. Ito po si Modernong Camping 2. Meron po tayong verse na gagamitin po for this day sa ating paggagamot. So Exodus 15:26, the Lord is my healer. At samahan po natin na Mark 11:22, have faith in God. And Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. And Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. At John 14:6, and Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Pinakamaganda po, kasama natin ang Diyos sa ating buhay. Tandaan niyo po, without God, everything is nothing. So itong therapy ito, bukod sa aking pinag-aralan, reflexology, and situ massage therapy, Ilot Wellness and situ, and licensed DOH. Yan. Nagtik po ko ng licensed DOH and almost 20 years in service po tayo. At marami na po tayong naparegister. Muli po, samahan niyo po ko muli sa aking therapy ito. God bless po to all of you. Wow. Ay, gawin mo panita. Akin din ang manalbe mo, nang gagawin mo. So yan, muli. Yan, dito kami sa yung ginagawa uli ni Nanay Saling. Yan. Pangan Miguel. Dito sa may Sapang Bayabas, Mabalacat. Ayan po yung kanyang ginagawa mga SP or stroke patients natin. Ayan, mapapanood po natin yung kanyang talagang sipag. Ayan. O ayan, no? Papanoorin ka, gagayahin ka nila. Pwedeng gayahin to mga SP or stroke patients. Yan. May puli. Ayun, o. Yun yung puli niya. O, ayan, o. So, may puli. So, pwede ito. Ayan, o. So, good idea rin to sa mga stroke patients natin. So, ayan. Pwedeng gayahin si Darang Silin dito sa ginagawa niya. Ayan. Every morning po ginagawa niya yan. Every morning afternoon. Ayun, every afternoon. Ayun. Morning afternoon. Yun yung ating ano. Yun. Kahit kailangan oras lang. Tapos mag-bike. Tapos ako mag-bike. Tapos, nga pala, yung bike mo, nabigyan na lang natin yung bike mo. So ito, na-video na natin. Yan lang. And after this, we'll proceed to our walking. Ayan, di ba? Lalakad tayo. 3 rounds, ha? Nakaraan, naka 2 rounds tayo, di ba? Ayan. So yun, makikita nyo mga subscribers si Nanay Saling sa kanyang great improvement. Ayan. Ganyan lang. Ayan, oh, galing, ha? Ganyan. Up to 100. Hanggang kaya ko, bisan. Yun. Tapos, pag hindi ko na kaya, Yung taon na. baptito na. Yun. Yan, lakas na parang si Manny Pacquiao talaga, no? Yun, ayan, kita nyo. Ganyan lang. Tapos, bye-bye. Oo. Kaya pala mabilis itong, mabilis itong kagaling. No? Pag gusto mong gumaling, magtsaga. Oo. Diba? So mapapansin natin talagang maraming technique si Nanay Saling sa kanyang ginagawa para gumaling. Ayan. So mapapanood nyo mga subscribers drivers. Marami kayong matututunan dito sa aming vlog na to. Ayan. Tawag dyan, self-therapy. Pag wala pa si Mang kayo, pag ginagawa nito every morning. Ayan. Kahapon. Para hindi ka mainit. Yun, yung upo tayo mo pala. Gawin mo na pala. Sabay mo na ngayon. Upo tayo mo pala. Para mamaya hindi tayo mag-upo tayo. Huwag kakawak dyan ay, ha. Dali, tanggalin natin muna to. Mababay siya. Hindi. Alalay itong ano mo. Hindi. Alalay yung ano mo, yung wheelchair mo. Alalay lang. Yan. Pero hindi ka hawak. Ay, mababa ba yan? Mababa. Pwede mo na siyang hawakan. Pero ayaw naman. Sige, hindi. Masyado ko lang. Ayan. Yan. Sige, hawak ka lang. Yan. Ayan, pwede na yan. Tapos upo. Huwag ka nang didikit sa upuan.
Kaya mo? Yan, sige, sige, sige. Upo ka ngayon. Yan, yan. Tayo ka muna, yan. Upo. Yan, gumagalaw siya, no? Dapat hindi gumagalaw. Pero kailangan, hindi na kaya dito. Mm. Kaya bababa. Oo. Ganyan lang. Sige, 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 sige. Ba, galing. Okay na, okay na ginawa mong yun. Sige. Hindi, okay na ginawa mong yun. Tapos dandan ka upo. Dandan ka upo. Ayan. Dandan ka lang upo. Tapos yung kanilang ginawa mo, very good yun. Sawa ko ulit doon. Yun. Yun ang diskarte. Sige, very good. Ayan, diskarte namin nila sa very good dyan. Ayun, yung upo tayo niya. Kaya 10. O, sige, try mo ha. Sige. Oo, yan, sige. Yan, very good. So, ngayon, makikita po natin ngayon po ay January 14. January 14 po ngayon. Today is Tuesday. And therapy po ni SP Saling. Ayan, Pangan Miguel. Ayan. Siya po ay 61 years old and almost magpo-4 years ka na, no? This year. April. Sa April po, siya po ay 4 years stroke na. Pero ngayon pong therapy natin siya, marami nang improvement sa kanya. Ayan. Walang babatiin ay? Walang babatiin? Anak ko lang. Sino pa? Asawa ko. Kapatid. Mga kaibigan din. Friend. Ayan. Isaw mo, hindi mo nabate. Ba't natin ko na hindi Ayan. Si Mang Kevin, birthday bukas, di ba batiin? Birthday po Siyempre, babati ka na. Advance. Happy birthday. Thank you. Yan ha. Sige. Bumati ka na. Ang tanong ano yung kasunod nung pagbati? Sana. Ayan, Tumagal pambuhay mo. Ayun, Marami kang mapagaling. Yun, ang pinakamaganda ro na wish mo sa kay Mang Modelo Mang Kevin. Yan ang pinakaregalo ko. Bawal mo ng chicks, bawal. Bawal siya. Karir muna. Pagaling ka lang ng mga pasyente mo, masaya ka na. Ayun, karir muna, karir. Ayun, ayan. Sige na, dandan. Naikuno mo sa dandan, ha? Yung controlling. Importante. Sige, isa pa. Last tayo. Tapos, yan. Yan, very good. Di ba? Nakakatayo ka na? Nakakatayo ka na mag-isa? Tagalan mo yung pagtayo mo. Walang hawak. Huwag kang hawak. Ayan. So kaya ko po siya pinapatayo dahil po para ma-develop yung kanyang balancing. Ayan, yung balancing niya. Tsaka yung tibay nung mga muscle sa paa. Ayan, ang purpose po niyan. Kasi pag lumakad siya, madali na makalakad kapag may balancing na. Ayan. Sige na Ayan, para makita lang tumatayo ka. Dandan kang upo. Hawak ka lang. Dandan. Control. Very good. Diba? Dati hindi mo nakakontrol. Mababa kasi yan, diba? Ngayon ako. Yung naman kamay. Doon tayo sa kamay. Yan. Hawak sa ulo. Okay, sa balikat. Braso. Kamay. Tuhod. Isa pa. Sige, 5 ganun. 5. Isa. Pangalawa na yan. Okay. Yung balikat muna. Sa braso muna. Braso. Sa kamay. Sa tuhod. Okay, hawak ulit sa ulo. Okay. Balikat. Braso. Kamay. Tuhod. Ayan. Isa pa. Yung kamay mo ngayon, yung ginagawa nun yung dalawang kamay, yung ginagawa natin. Yan, sige 10 ha. 1 2, ang galing, lakas na 3. So ito po ay upper limb warm-up exercise. We will proceed to our massage therapy. So ito lang yung ating biblog ngayon para ma-update kayo sa kanyang mga improvement sa kanyang lower and upper limb. Ayan, si Nanay Saling, our SP or stroke patients dito po sa Mabalacat, Sapang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. Ayan. Shout out sa lahat ng Pangan sa Miguel, mga kamag-anak ni Nanay Saling. Ayan ha. Pangapangan, Tiglaw. Ayan, Tiglaw. Ayan. Shout out to you. Yan. All of you. Thank you for the prayer. Yan, Abangan nyo ako, magsiswimming kami. Abangan nyo ako. Tatakbo na. Uwi na pala anak mo. Kailan? Tayo sa Sabado. Okay. Linggo, nandito na. And special shoutout pala sa aking mga kaibigan na sa US na ngayon. Nag-travel sila kanina. Nasa Korea na ngayon. Sila Grace Rilles at Julieta
Reyes, ayan, at sa kanyang kapatid, ayan, sa Atilili. So sa inyo po lahat, guys, ingat po kayo dyan, and alam ko na back to work ulit kayo sa USA. Ingatan kayo ng Lord sa inyo lahat, and salamat sa inyong pagtitiwala na therapy kay modernong Mangkepe. God bless all you guys. Sige na, yun na na. O yung ikot mo, yung ikot, yan. Maganda ng ikot ha. Sige, control ha. Yan. Iikot-ikot ko yung padlock. Yes, oo. Dito ako. Oo, yan. Sige, sige. Gawin mo yung normal mong. Yung tinuro ko sa'yo, yung gumaganon. Ayan. Oh, tapos yung kamay mo, isang kamay, tataas mo. Yan. Diretso, diretso, diretso. Diretso. Yun, wala na si diretso. Pag na-diretso mo na yan, ibig good na yan, ha? O, hindi, wala. Mandadaya. Walang dayaan. Yung sarili mo lang. Yan. O, kawin mo na. Hi. Ayun, oh. Sige, bisig-bisig ka, ha? Dali mo. Makakapit tayo. Kapiya ka na. O, maya na. Sige. O, tas mo na, eh. Kaya nga, magkapit. Kaya na. Tas mo. At ano kay Sir, ilabas ni Sir yung kape. Wala pala naman. Ayan. Kumusta ang bakasyon? Bakasyon na lang, ha? Wah. Ayan, oo. Huwag hindi ka nangitim. Sige, Nay. Ay, dandan, walang dayan. Ayan. Tatas mo. Para makita ng mga subscriber natin, yung na-improve ka. Ayan. Sige, sige. Diretso, diretso. Ganun, no? Ganun, pakali. Diretso. Pagod na. Oh, pagod na. So, pahinga muna. Oh, yung kamay naman, yung close open. Sige, sige. Close open tayo. Sige. Mama, bigyan 10,000 niya. Kailangan, hawakan mo, ha? Ayo. Mga nakapag ginaganyan ko. Oh, sino na kung darating ngayon sa December, January? Tanyen. O, yan. Siya yung darating ngayon. Napakatulak na 5 days. Siya may may-ari ng bayan na to? Siya may-ari ng bahay. Okay, shoutout mo. Pasalamat ka. Shoutout na Tanyel, sa patitira mo sa akin dito. Ayan. Sana mag-asawa ka na. Nagkatawa ka na. Nung karapat dapat, ayan. Yan. Wish namin ni Nanay sa link sa'yo. Mag-asawa ka na ng karapat dapat. Mawala may apo ako. Yes, oo. Kailangan. Malaking bahay. May tatakbo tsaka iyak. Ito, bahay niya ito. Oo. Anak ko may bahay. Very thankful naman tayo sa ginamit ng Lord. At least, Nay, maganda yung ano mo rito. Yung aura mo rito. Presko, di ba? Tsaka nakapaglakad ka. Ayan. Kasi tuloy mo ulit yung exercise mo. Ayan, ayan. Okay, kita po natin talaga great improvement ni Nanay Saling, no? O, tapos tatayo ko ng konti na, ya. O, mamaya ng pera. Tayo ko mo ng konti, Ayan. Kaya ba tumayo? Oh. So, pag alalanin ka, sa hawak ka dyan, ha? Dati mong ginawa kanina, Nay, perfect tayo. O, sige. Sige, push, ha? Ang, yan, ha? Ayan, yan. Very good, oh. Kita mo, oh. Nangangalag yata yung ako. Abayan mo yung aso, Nay. Importante ikaw. Ayan. O, yan, oh. Makakaway pa, guys, oh. Ayan, oh. So ito po yung improvement niya. Nakakatayo siya mag-isa. Nagagawa na ngayon yung nakaupo sa exercises niya. So, it means na malapit na ang kanyang improvement. Ayan. Nay, ha? Ang sabi mo, Nay? Thank you. Thank you, Lord. Ayan. Kaway ka, Nay. Ayan, no? Makakaway na. O, pir. Mapir pa. O, give me 5. Aba, kikipag 5 pa. Yan po ang ating SP stroke patients. So after this po, mag-walk po kami. Mamaya po, check natin kung kakayanin niya yung 3 rounds ng walking namin. Ayun na yan, 3 rounds walking challenge, ha? Maglakad sa daan. Diyan? Pwede na, eh. Tapos babalik tayo. Oo, pwede. Oo, wag mo dito. Oo, ayan ngayon, makikita po natin si Nanay Saling. Diretso. Nay, diretso lang tayo, Nay. Wag kang hawak, Nay. Yan, no, nakita po natin si Nanay Saling. So, kapag siya nakatayo, ayan po ang pa-almusal ni Nanay with suman and kape. Napakasarap po. Nay, thank you for the suman and kape. Napa-almusal mo kay modernong magkape para may power tayo, ha? O, yan. Thank you very much. Ayan. Hindi ba, Nay? May oras pa. Huwag kang hawak. Diretso ang katawan. Hindi, hindi matutumba dyan. O, dandan ng upo, dandan ka upo. Dandan, ha. Huwag mong isalpak. Okay, very good. Relax ka muna dyan.
Kakalidar, imbitis mo balansime. Ayan. So our first time, maglalakad kami sa labas. Ayan. Para mag-iba ang kanyang ambience. Bulol-bulol kayo dara. Na. Gurul-gurul. Kita ka kung kaya kami. Ken mo. Eh, patambak kayo yung dalo na yan. Peo, Akong Di ba rito? Ken eh. hawakan ko siya, hindi siya mabuwheelchair. Ayan, ang ating videoer muna ngayon, si Pe, ang pinakamagandang alalay ni nanay. Halika rito, kanang maya. Ayan. Shoutout kay Ruel to. Palingan kayo maliban niya sa mga. Ayan. May bago kaming customer, pasyente bibigay ni Pe. Ayan. Alalayan ko siya. Mapari ito. Ay. Dali. Abasay. Palingan kayo ni. Hindi pa. Oo. Kalak. Only you. Karin. Ito may aso. Ken, ayan diretso yan maliban. Sabi may wheelchair mong yan. Yung pagmakin ya. First time. Sabi ni Makit, may pala. May pa, tama ba? Hello, Philippines! First time! Basta yan. Ayan, first. Sige na. Hintay sa mga damo-damo. Para maganda yung ano ko. Ayan. Sige na, walk lang. Damo-damo. Makaka-one round kaya tayo. Kahit wala ang gadun. Oo, kaya natin. Tricycle. Pakisado ka na eh. Layo. Pakisado ka na eh. Yan, special thanks pala ka ating viewer dyan. Kadarating lang habang ng bakasyon, si Pe. Ewan na. Ayan. Siya pala yung bata pa pala, 49 ha? 40 pa lang. Hop. Balancing. Tatapa ka sa flat. Flat. Ay, doon sa gabon. Para alam yung flat. Sa Gabon. O, Doon kasi kayo sa dyan, Gabon. medyo rap eh. Hindi ka na Yan, so, mutakit. yan. Pag nitakit ka, Yan, ha? mutakit ko. Malayo pa, tingnan malayo. Huwag ka makulo po. Yan, sige, guys. Guys, ito mo yung ating video. Nakabing sa namin. Alam ko ng konti, mapalamit ko na dyan. Ano nga, suko tutuloy. Only you. Okay, matali pa rin. Ayan na, ito na po guys, mga kapatid, mga anak po ni Nay Saling. Hindi ka naman ng view. Ito na po ang kanyang view ngayon. Mukhang maganda maglakad dito, every morning ha. Mukhang maganda maglakad dito ha. Oo. Dito tayo lagi yan. So ito yung first time mo. Oo, first time. O, bala sa ganyan, ang kuting. Kuting. Itim bayabas maragul. Na, Bayabas Hindi maragul. pala kain, gabon niyan. tanda. Sige. Ang dara mo yan? Hindi. Kapatid na yung sa doon. Aro may yari na rin may garan. Narinig ka. Oh, linuwal na lo. Oo, palalaki dito. So again, this is our first walk sa labas. Ayan. O, shout out sa lahat ng mga pamilya ni Nanay Saling. Pangan ni Miguel, sa kanyang mga anak, asawa, pamilya, mga kapatid. Ayan. Kamag-anak, sa mama sa kanya, sa inyo lahat. Maraming salamat. Aray, Guys, all gusto of you. Sige, pagabi. Ba, mga bayo nilakad mo ha? Oo, abaya ako na kaya kaya sa mama lang dito. Apulole, ati kata bisita. Apulole! Ating kata bisita. Dahil bangkuha mo. Bangko. Mag-station kami dito ngayon. Guys, mag-station kami sa Ay, Diyos ko na may putal na yung kanya. Nakakakupulo ko pa tabing bahay ni Nanay Saling. Dito upuan. Dahil tayo upuan. Dito upuan. Upuan da. Apulole, param na ba? Ating kamera dyan, banggo. Ito na mo. Ayan o. Kimiri. Tapos, Ati ka laro. Puto, dapat pa. Magtinola kaya ta? Ali, ma-therapy dara, maglalakad siya. Why niya? Bibidyo kaya palakaran de. Video. Video mo na rin. Tanda pa na ako. Video may darang kay. Ano ganyan? Ay, wow. Yo, thank you na.
po. May ngutang ko mo diyang masalese, bata balo po. Mukhang malaw yata. Wala mo, kakit ko niya nga kumipa kanya. Ika. Kanina ka mo? Kaya taki ko, Diyos ko, ya ko, tita, 1 week ko I see you. Wala ka nung mali. Uy, warin yung na. Lalalim siya. Lalalim siya. Ayan. May kanya ka mo rin? Na, okay siya na. Hindi pa may Ako kanya. mga katumba ko po. Hmm. Pero po ta kahit itagawang ko, no kamara nga na ako, gumapang ko akong dili ko. Balang iki kung dutong yan. Ayan. Kukunin yung wheelchair? Ade. Huwag mo kukunin yung wheelchair. Tara na nga ako. Huwag mo kukunin yung wheelchair. Oh. Magkibaya pa. Kanino ba ito? Kay Timi yung anak niya ako. Luleng! Abulay kayo. Salamat ko ngayon kumakita ng maligam-gam, babad ke po. Pero minsan sumpo rin mga kainaya. Manalbe ka YouTube na eh. Ay, Hindi nga anak mo, manalbe mo lang. manalbe ko po. O yan. Thank you. Albeme. Manalbe kami? At tsuka kanyang yan. Manalbe ka, tsuka. Thank you. Ayan. Manalbe na ka pala eh. Oo, yan, ha. Manalbe kami po. Thank Ay you. nga, pina-advise ko rin ni Tangkya-Tangkya kaming siping mimbale. Kiniranan kaya tita ibis ng tatalakan. may bulag mata. Kami at bulag may tumata. Aliya bulag. Kaya nakikipagkwentuhan po yung ating stock pieces natin. Ayan. Warm. Diyan na ano ko pagsabihin kaya advice kaya di lang ko nenda. Yan ang pakiramdam. Alibi kaya talaga nga niya lang. Bukas te, atad ke. Thank you. Oh, thank you po. God bless. Ayan. Adwayang oras, 1, 2. Special teacher ito eh. O, sir, kaya. Mm. Kanyang private kang tutor. Ang kain nga po. Ay, anak na. Ito makakaya. Ito. Eh. Na, Ay, ito yung anak na. Oh. Ito. Kinimatok nang yan. yun. Babae. Ayun. Ayan. Kini yata. Ay, kasamangin. Ay, ka rin. Pao nga kasi. Kamagkano ko rin. Tama ka dyan. Kamagkano ko rin. Yan, maraming kaya yan. Baling yan. Kamagkano yan. Kamagkano yan. Yan, nating-loting kayo. Ay, ito yung teacher. Naku, panonoorin mo to, ma'am. Oh. Panonoorin mo to, ha. O, ito yung vlog ko, ma'am. Oh, ma'am, sandali. Panonoorin mo kasi dito ako sa vlog. Sige po, ano. Ayan, ha. Thank you. Yun. Eh, si ma'am. Teacher ni, ano, ni Axel, no? Mabata pa, no? Tapos yung teacher niya. Ikaw muna sa vlog natin. Halika, labas ka rito. Aba, bati ka. Halika. Magpay na ako mo. Oo, halika dito. Panoorin mo to, ha. Manandito ka. Naka-vlog ka. Yes, oo. Si Mang Kepweng, ha. Panoorin mo mamaya yan, ha. May babatiin ka ba? May shoutout ka ba? Baka gusto mong shoutout. Mister mo, batiin mo. Bakit? Hindi na ako pa diretso. Wala, mister mo? Dalili ko ba yun? Oh, batiin mo siya. Shoutout mo. Ayan. Shout out sa asawa ko. Ayan. Oh, yan. Ang kulos ko. Sarap. Si Pogi ko. Oh, yan, oh. Doon internal fish siya nagtatrabaho. Ayan. Oh, panoorin niyo mamaya ito. Kasi i-upload ko mamaya ito. Ano po vlog niyo? Ayan. Modern ng Mang Kepweng to. Fred, model number 2. Oo. Pasyente natin siya. Shout out po. Ayan. Thank you. Bring me photo. Mag-vlog eh. Di kaya sulikat. Bagat kaya ata. Oh, ayan, Nay. Ayan, Nay. Kumusta ba mag-vlog natin? Okay na. Okay na. First time mo, first time. First time. Ayan, first time yung lumakad, guys. O, hanggang sa muli po. Ayan. Ayun yung kanya nga po. Ayan. Masaya na naman yung po niya. Ayan. Panonood niya na nanay niya. Ayan. Ayan, no. So, ito yung first time yung lumakad sa labas. No. Medyo nanibago ka. Nanibago ka sa paa mo. Minumpundan nun. Nay, nanibago ka sa paa mo, no? Oo. Medyo naramdaman ko sakit. Pero okay lang. Okay lang. Oh, okay? Gusto kong umalig eh. Okay. Gusto kong umalig pag ganyan talaga. Okay. Kasi muli po, ito po si Modern Mang Kepweng. Ito po ang aming journey na isaling Pangan Miguel dito po sa Sabang Bayabas. Please like po, like and share our YouTube channel, Modernong Mang Kepweng po 2. Yan, ang aming tribal stroke therapy. At muli po, salamat po sa kanilang kapitbahay, sa mga tao po nanonood at sumusuporta po sa aming vlog. God bless, guys, at sa lahat ng kanyang mga kamag-anak, pamilya, mga anak. Hanggang sa muli po, abangan yung aming mga episode pa namin gagawin for her great improvement.
God bless. Nay, kaway.